Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Dito na naman po tayo. Tayo po ay magre-review ng isang tools na ating nabili. Ito po ay circular saw. At masubukan po natin. Ipangkakat po natin siya ng strip na plywood po at buksan na po natin. Na po siya. At itong blade na to, dalawa yung laman niya. Binili ko po ito. Hindi po ito free. Ang free lang po niya is isa. Dito po ang free niya. Ito po ang talim niya. Yan. Pero itong isa, mas maano yung talim nito, mas pino. Kaysa sa dito, sa mismong pagbili natin na pre, ito po. Mas pino po itong nasa box. Ito po, mayroon siyang extra carbon. Ito po, loob. At manual, tsaka yung kanyang warranty sa loob. Ito po yung gagamitin tools para dito sa paglalagay natin ng blade. Ito po yung kanyang guide. Yan. Pwede rin po hindi natin ito ilagay. Pwede rin po tayo gumawa ng guide niya sa circular saw. Hindi lang muna natin ito ilalagay na guide niya. Ngayon po, siguraduhin po natin na naka-unplug siya bago tayo magkabit ng kanyang blade. Kailangan hindi po siya nakasaksak. Yun ang unang gawin. Hindi po siya nakasaksak kasi ang sinabi nga po ng karamihan na gumagamit nitong circular saw, ay napakadelikado po. Totoo naman po ang sinabi nila na delikado po ang circular saw kung hindi po natin ayusin ang ating paggamit. At tutorial muna po tayo. Ganito po. Ang iba kasing circular saw, itong switch niya, pagka idiniin mo, kailangan mo pa pindutin to. Ito. Pipindutin mo muna to bago mo mahatak to, madiin to. Bago siya mag-on. Yun po yung unang brand ng Inco. Pero ito po, pabaliktaran. Pwede mong pindutin na direkta tapos saka mo idiin to. Ibig sabihin, pagka diniin to, diretso siya. Dire-diretso siya. Umiikot, ganun. Tapos pipinutin mo lang uli para pagbalik sa off. Yan. Yan po talaga ang karamihan sa circular saw. At dito po, saka dito po, dito natin ito. Dito po natin ma-adjust yung talim niya. Kung gaano po ang angat dito sa pinakailalim dito. Ayan. Kung gaano po ang angat, halimbawa ganyan. Yan. Kung gaano po ang angat ng kaniyang talim. Ito po ang adjustment niya. Ito. Tataas mo lang yan. Tataas lang. Itataas lang po ito. Tapos ma-adjust na po natin to. Ayan. Ma-adjust na po natin yan. Ayan. Tapos
Kung okay na po ba yung adjust natin, okay lang yung adjust natin, pwede natin ganyan na to. Baghahatakin pababa. Ayan. Nakalak na po yan. At saka ito pong tornilyo rito. Ay ito po ay pwede mong isit ng 45 degrees. Yung pagtatabas mo ng kanyang talim. Para dun sa kantuhan. Ayan. Ayan po, ayan. Dalawa po yan sa kabila. Dalawa po yan. Ito. At saka ito. Kung po 45 degree yung gusto mo. Yan. Pero mamaya susubukan po natin yan pagka may blade na. Itatabas rin po natin yan. Okay. Ngayon po, kakabit na po natin yung blade niya. Saka po, kailangan pagka nagpapalit po kayo ng blade o kaya nagtatanggal kayo ng blade, ito po, kung ito napapansin nyo po, ito. Yan, ito. Kailangan po idiin nyo yan. Ibig sabihin, pagka idiniin yan, ito po, nakalak. Para mapihit nyo. Yan. Para mapipihit nyo yung tornilyo. Pagka hindi nyo kasi inano yun, pagka hindi nyo idiniin, hindi po siya maglalak. Parang, pagka pinihit nyo to, pati yung makina sa loob, umiikot din, kaya hindi nyo mabubuksan o kaya hindi nyo hihigpitan pagka hindi nyo nakadiin doon, pag hindi nakadiin. Ito po, pagka ito po yung nagkakabit na po kayo, kailangan itong litra na to nandito sa loob, ay sa loob, sa labas, yan, sorry, nasa labas. Pagka nagpalit, pagka nag-ano kayo, pagka kayo na po ay nagkabit nito, iangat nyo lang po ito. Yan, iangat nyo lang. Ikot. Saka nyo po ipapakot. Yan. Yun na po sa loob. Pwede nyo po ibalik. Yan. Saka nyo ilagay yung inyong pinaka-washer. Yan. Pinaka-washer nya. Pinaka-washer niya to. Importante ito, huwag nyo kalilimutan to. May pinaka-ano kasi yan eh. Parang hindi siya bilog. Kasi may parang siya sa gitna, sa magkabila. Yan. Magkabila. Hindi siya bilog talaga. Yung pinakita ko ulit sa inyo kanina, yung ito dapat ididiin nyo to, ididiin nyo, saka nyo nang hihigpitan. Ngayon dapat po mahigpit ang pagkakalagay nyo ng blade para sure tayo na safety tayo sa ating gagawin. Three-fourth po yung tatabasin nating plywood. Ngayon po, sukatin po natin yung kanyang nakausling talim. Kanyang talim is 4.5 centimeter. Kaya ang gagawin po natin, sa cm po ang plywood. Bali 2 cm po yung kanyang plywood. Ngayon, babawasan po natin ng 2.5.
Tulad nga po ng sinabi ko, ito po, kailangan po natin ito itaas. Yan, tataas po natin yan. Tapos ngayon po, ngayon po ay atin na po itong susukatin. Pasensya na po kayo at wala pong tagahawak ng ating cellphone. Medyo malikot po. Yan. Ang sukat po ng ating itinera, yung nakausli na talim doon sa kanyang naka-plate ay 2.5. Kasi halos ang kapal kasi nitong ating tripod is 2 cm. May lampas pa na 0.5 cm. Kaya okay na po yan. Gawin po natin higpitan yan. Ayan. Ngayon po, susubukan na po nating tabasin ito. At ito ay temporary lang po na ating patungan. Mas maganda pa rin po yung komportable kayo. Kasi ito, review ko lang naman to. Dalawang timba lang ang pinang-ano ko rito. Kung hindi po kayo sanay, delikado po yan. Kailangan po yung magiging patungan nyo is hindi po gumagalaw. At doon komportable kayo para magtabas. Ito pa po, kailangan nyo po muna, bago kayo magsimulang tabasin, ay silipin nyo muna yung ilalim. Ito ang tatabasin nyo. Kailangan po sa ilalim, silipin nyo na wala ibang matatabas na bukod doon sa titatabas ninyo. Kasi meron po kasing makaano kayo ng bakal, masisira po yung talim nyo. Kailangan malinis po yung ilalim na tatabasin ninyo. Wala po siyang madadamay din sa pagtatabas ninyo sa plywood. Yan po.
Ayun po, medyo kung napapansin po nyo, doon sa last na ating tinabas, dahil hindi po pantay yung balde, yung timba at saka yung galon na pinatungan ko ng plywood, may pagkadelikado kasi kung naputol na po rito yung sa dulo, medyo umano na yung kanyang plywood, hindi na siya pantay. Kaya yung hindi na siya pumantay, umipit yung plywood doon sa talim. Kaya kung mapapansin ninyo, medyo humatak yung talim. Kaya yun ang tatandaan po natin na kailangan pantay po yung ating paglalagyan ng plywood at saka yung sa kabila na tabas. Kasi pagka hindi po pantay, ibig sabihin pagka yan andito na sa side na mapuputol na siya, mag-iiba po siya ng klibe. Kumbaga, aangat na dito. Bali, kakainin na siya nung talim. May ipit yung talim, kaya medyo humatak sa akin yung talim. Ano lang po yun, mga mangyayari na dapat po nating iwasan. Ano po? Ayan. Kung mapapansin po ninyo, ito po, parang kinain siya kasi hindi pantay. Gumanon siya. Bumaba siya ron, kinain niya yung talim natin. Ayan. Kaya mas maganda talaga yung pantay yung pag-aano natin at saka yung kabila. O kaya, para sure kayo, medyo ibabaan nyo yung kabila, ibabaan nyo ng konti, kasi pagka yan naputol, tuloy-tuloy naman nababagsak yan, tuloy-tuloy nababagsak. Hindi po siya yung parang babalik siya rito, nakakainin niya yung may ipitin yung talim natin ng circular saw. Kaya yun po dapat nating iwasan. At sabi nga ng nakararami, totoo naman po na delikado talaga ang circular saw kung hindi po tayo mag-iingat. Ayan. Para sa akin okay yung kanyang bilis. Siyempre maganda kasi bago. Sana magtagal pa itong gamit natin. At sana po may natutunan po kayo sa kunting tutorial natin paano po gamitin yung ating circular saw. Subukan din po natin na gawin nating 45 degree yung kanyang pagtatabas. Ayan po, nandito po yung kanina, nilagay natin dito sa 45. Yan, sagad po yan 45 para doon sa kanyang 45 degree na pagtatabas. Pagpitan na po natin. Sasaksak na uli natin. Ititanggal po natin kasi isinit natin yung ang blade niya. Ayan po. Ito po yung tatabasin natin maliit na. Yan po yung kanyang 45 degree.
Yan. Yan. Yan na po yan. Mas madiretso pa po yan kung mayroon po tayong guide na gagawin o gagawa ng guide para dun sa pag diretso talaga yung tabas. Kasi yun talaga yung maganda, yung may guide ka doon sa iyong pagtatabas. At ito po ang mayroon po akong paalala muli. Ang circular saw kasi kailangan po alalay lang yung iyong pagtulak sa kanya. Yung kaya kasi kaya naman niya, wag yung mabilis yung pagtulak sa kanya. Kasi pagka napirsa po yan, may tendency po na yung blade natin hindi pa po ako naka-encounter may nabiyak na talim. Pero mas maigi po wag po nating pirsahin yung kanyang talim para itulak, kundi alalay lang po tayo, smooth lang po yung pagtutulak natin sa ating circular saw. Yun po, okay po sa akin tong inko. Malaking bagay po ito sa mga cabinet na gagawin po natin at mga pinto. Ayan, mga hanging cabinet na ating gagawin kasi ang pagtatabas kung mano-mano po lagari matagal po at siyempre nakakapagod. Pero kung may katulong ka po tulad ng mga power tools, mapapadali po ang iyong trabaho. Ayan po, sana po may na-share ako na konting kaalaman ko. At kung po pwede po sana ay mag-subscribe po kayo at i-click na lang rin po ang bell notification para updated po kayo sa mga darating ko pang mga videos. At ingat po kayo palagi at God bless sa lahat. Salamat.